Mapa-check up na yun eh. Papabutangan tayo yun cybernautics nga mata para baka kita. Lagat cybernautics. Elon Musk. Adilat kita yan na din na may San Joaquin. Oo, nag-live kita kanina Facebook. Nakabutang kita din ano, nagbutang lagi kita din personal use. Oo. Ano di lagi kita tiligid yan di kita din may kuan na ano din nga dapit indapunan. Oo. O di rin pa indapunan mapaparas. Oo. Naroon yan luwat ha. Naroon yan kita Robertson. Robertson na din kita Robertson. Oh, kabaraka. Man. Ano lagi tadi dito motorcycle lane, kanang bicycle lane. Ora pan may dapat magbusina din. May dapat nga ni magbusina mo na nga ho. Makasaling na nga hawak nga. Sana all. Ano yung pibaw oh? Pibaw. GSI is G and Z, GJZ. Oh. Makahasag to sa adik. Oops. Robertson Place. May Robertson Place. Balik kita nga di kuan ligid. Whoop. Parang ano kita ha. Dito na naman kita dito. Okay. Basta makakuan lang kita itong law abiding citizen. Oo. Ito. Okay, at dito ha. Para sa ano siya. Din kita Coca-Cola. Butlers Incorporation. Sana all may Sprite. Man kakoloptikan kami dito kanda kuan akabuinan pagkita ni Kusya tinin mga sugad man tini man Sprite man sugad ba ito Mountain Dew nasa ringi Kusya daddy magri ko nga ni kuno kita dito kuno habalay tatubangan ba pag sugad kuno kita ito may data kuno sugad kuno tong kada ko nga Mountain Dew ba para di rin ako nung kita magpipinali. Anak, pwede ka dito anak. Anak, marisyiton kay anak marisyiton anak kay after 10 years damot pong kulatanawan. Mga diabetic. Alagad siya niton. May ito nindaran pitsil. Ano nay? May ito nindaran pitsil. Alagad. Ala patakas. Ada ako la takusin Mountain Dew. Basta may mag-uugday. Ano para yan? Ano ba yun nila? Di na may nabukitangan ni parong. Doon din kami metro. Man dito. Man. Takloban. Di na kita yan di kuan. Man Jollibee. Mau pa itong di na mag-Jollibee. Pag-Jollibee daw kita na Terus kaya di kami ng palo na siopaw. Ay, siopaw. Halo, Jollibee. Jollibee, hindi ni sale. Metro. Hindi di. Redeem kare. Mga di kita shalom. Ang dati nga bitan hospital. Lakad kayo naka-service kami. Personal ko din. Lakad. Man.
Baka na kita nakakutsi na eh. Doon ma-park. Doon ma-park na kita ini na eh. Ha? So, welcome to Bethany. Oh, Shalom United Hospital. Shalom Hospital. Stop. Kita ni mablab. At kita dito man. Dito mga motor. Oo. Paro. Bakit at magkikitat sini? Bakit at magdadaran magkikitan sini nga naka ay tat padara nga siupaw. Eh, nakamas nakapalos. Ayin ka pa. Matsulog timbag. Arat mga pinkodan ka ng Yamashita Gold. Wala doon eh. Pag babrahin na doon ito na ngayon mga pinanago. Ay na pa kayo magdudlong kumbaga. Ha? Adi. Adto taktuan. Ayun. At kayamanan ha. Ato langit. Papanhulog na ito. Rekat din. Eh papanhulog kung kuan ha? Uy. Nalagat kayo kung isang dito. It mga gold bars dito papanhulog. Ayaw lang dito ato kaya kakabubho. Shalom United Hospital. Parang ano kita. Nag-answer snake yan. Ikaw na ang tumaday. Wala ka magpa-opera? Recommendation for ito sa niya nga mata madtoan. Ay, di okay. Ay, awas siya na. Ka. Andahon. Bago ka magchat-chat sana yan no. Umapay kita hin medisina. Tapos binati ka man nga. Yan nga Martes, masingad to kita. Ugid ko kabalangan na ito. Alagot kabulangan. Doon na. Luyula. Masingad to kita. Kabula antek Oo, kay ikukuang ka. I-schedule ta. kabalawan. Oo. Bahala na si Lord. Sharing pa kay importante mo. Health Dapit insurance company nga makakita ka pa. Oo, kay gire-restore ko nung imo ko ang gito. Nahulos. Ano ha, yun lang kiwi dito. Ano pa? Sitting pretty na oh. Yung tao daan na akong daddy. Oo, kaya baka hindi na kada di mauran on oras. Sige. Sige nakbaho tak ear ko. Ni kay makarawod pag daw. Nakita ka na distansya la kan doktora. Malay na nakuhab. Ano ba yung yakbado? Ay di nagdigo ka na nito. Ibubutay ko tong down ni. Di na may dagot talaga bado nga sugad dito or ambot kun kung kalawas. Lawas ada. Kalawas gadadaan ito nyo no? Baka oo. Pagbubutahin tawas. Tawas. Ay nanyabi. Tawar hindi kita nagpapakauli na eh. Tawas. Deodorant. Wala agad do. Pagkakaraygon. Inabot kami nga ni. Kuan tawas. Oo, 50 oh, 50 lagi hap. Pag kanina lumakit kami dito 50. Ada tang pakaulihin mga 48 ini. Oh, adi kita didi kay pwede didi umagi didi haloyo ngayon. Oo, thank you. So it's Tuesday. Tuesday tat kuan. Mapakadto kita ha Kabalawan. Kay kanang lanong good. Aga pa ito. Oo, malakad kita dito.
tanawan kay alas 9 ko no tay kay may datun dito baga pila gitu ori gitu mapakyanan na lagi ta ko na indapitit dito iya nangen to kana tay iya dito makatultol ka pa so mo iton nagpakyanan naman kita jail man lang kung babayaran na 3,000 pa daw das mga medisina igila yan ang mapatlot kita ng medisina. Sige, ragilap ko ni kanto. Mapalitlot kita ng medisina ani aging reseta. Oh. Bahala. Ano man siguro karanay. Alin one win din hindi ri kada da. To win din eh. Soba man kita. One way. Diri. Tala, siguro talanay. Yung Jimmy na, I remember the days. Gumbay. One way ba? Oh. Ay. Good evening ito, good evening. Awan suga. Light. Pwede na.